up guys, Dreamers here, and today is ibabalik na natin yung mga fairings sa isang motor ko na binaklas natin kahapon. So hindi ko na ipinakita sa inyo, and yun pala guys, naayos ko na yung isang motor ko yan kasi ang hirap niyan paandarin, lalo na pag umaga, pag cold start. Makakailang sipa ka pa bago siya umanda. And na-discover ko recently or kahapon lang yung sira niya. Yun pala yung gasket na itim sa karburador. Sumisingaw, kaya pala ang hirap pandarin. So, siya pala guys, before natin ikabit yung mga fairings niya, palitan lang muna natin yung plastic na dun sa may karburador, kasi yun yung dahilan kung ba't nagloloko yung motor natin at ayaw umandar. So, yeah. So, ito yung dahilan kung ba't ang hirap andarin ng motor. So, palitan na natin ng bago. So, ito yung ipapalit natin. As you see, parang genuine naman siya compare dito, kasi tingnan nyo guys, dito medyo rough yung lining niya, and itong bago kong nabili is napaka smooth. So tapos na natin palitan, and we'll see if aandar ba siya. Since okay na siya and it works fine, so ibabalik na natin yung mga fairings